For today's video, magluluto tayo ng kamote cube without oil. So, ilalagyan na natin itong brown sugar. Since walang brown sugar, is that the muscabado. Muscabado ang tawag din. Ano ba? Tapos, ito na yung mga in-slice natin na sweet potato. Yan, ile-layer lang natin siya. And then, tatakpan natin. Lulutuin natin siya sa low heat. Kapag tumunog na yung ating salad master na cover, yan, pwede na natin siyang baliktarin. Ayan na po ang ating kamote cube na mukha siyang naging minatamis na kamote. But anyway, iniluto ulit natin siya hanggang sa maluto ang kamote. At kahit na hindi po siya nag-ano yung sugar niya, masarap na rin siya.